sumayin niyo ang Panginoon. Magandang araw po sa inyong makatanglaw itong ating pagninilay sa salita ng Diyos na nagbibigay tanglaw sa ating buhay. Ngayon po ikatatlo ng Agosto at ang ating mabuting balita ay hanguin po natin mula kay San Mateo. Kabanata 14, makatalata 22 hanggang 36. Sa mabuting balita, pinauna ni Yesus ang kanyang mga alagad patungo sa kabilang ibayo samantalang siya ay nanalangin muna. Nung kinagabihan, nakita nila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Samantalang ang kanilang bangka ay itinataboy at ito'y ginuguhong pilit ng malakas na hangin at malakas na alon. Kaya naman ang nakita nila si Jesus, akala nila ito ay isang multo. Kaya sabi ni Jesus, wag kayong matakot. Ito ako, si Jesus ako. Kaya sinabi naman ni Simon Pedro, ay Panginoon! Kung ikaw nga iyan, hayaan mong ako ay lumakad sa tubig ng dagat. Sinabi ni Jesus, halika. Naglakad nga si Simon Pedro pero sa bandang gitna, nang mapasin niyang lumalakas ang hangin, siya ay natakot at kagad siyang lumubog. Kaya sabi niya, Panginoon, sagipin niyo po ako. At iniabot ni Jesus ang kanyang kamay at siya ay kaagad niyang sinagip. Sinabi ni Jesus sa kanya, napakaliit ng iyong pananampalataya. Nakasakay sila sa bangka at ng mga tao na nakasama nila, sinabing tunay nga na ito ang anak ng Diyos. Mga kapatid, sa buhay natin, napakarami ng ating takot, napakarami ng ating pangamba, napakarami ng ating agam-agam at nakafocus ang isipan natin sa lahat ng mga problema, agam-agam at pangamba na ito. Nakakalimutan natin na tayo nga pala ay naglalakad patungo kay Jesus. Sabi nga po, we lose sight of Jesus. At tunay nga po, sa gitna ng unos ng buhay natin, sa gitna ng ating paglalakad sa ibabaw ng tubig, ika nga, kung tayo ay mawawala sa focus, lulubog at lulubog tayo. Pero mga kapatid, ang mahalaga dito, mag-focus tayo doon sa sinambit ni Simon Pedro. Ang sabi niya, Panginoon, Tubusin niyo po ako. Lord, save me. Sana mga kapatid, sa bawat paglubog natin, sa bawat pagkadapa natin, sa bawat pagkaligaw natin, ang masasambit palagi natin, Panginoon, iligtas mo po ako. Marami sa atin, kapag ka tayo nadara pa, lumulubog, naliligaw, sa halip na sabihin nating Lord, tulungan mo ako, kuminsan, sinisisi pa natin ang Diyos. Kung minsan, tinatanong at pinagdududahan pa natin kung tunay nga na siya ang Diyos. Sana mga kapatid, wag tayong mag-atubili na sumigaw, Panginoon, tubusin niyo po ako. Panginoon, iligtas niyo po ako. Sapakat iaabot niya ang kanyang mga kamay upang tayo ay maiahon sa ating pagkalubog. Hindi na po natin tingnan dito kung paano bang nagduda sapagkat lahat naman tayo ay may pagdududa. Ang ating bagigyan ng focus dito ay yung pagsagip sa atin ng Panginoong Diyos. Alalahanin nyo, maraming mga pagkakataon na kung saan kayo ay sinagip ng Diyos. Mula sa muntikan na ninyong aksidente, mula sa bingit ng kamatayan, mula sa kahihiyan, mula sa pagkaligaw natin, mula sa kasalanan, mula sa maraming mga pangaapi na naranasan natin sa buhay natin. Hindi natin napapansin na andyan lang naman ang Diyos naghihintay na sumigaw tayong sakluluhan niya tayo at siguradong hindi tayo matitiis ng Diyos na sa atin ay nagmamahal sa Diyos na sa atin ay lumilika at sana sa bandang huli sa katapusan ng ating makaranasan kapag naramdaman natin hindi tayo pinababayaan ng Diyos masambit natin tunay nga na siya ang anak ng Diyos i-recognize natin ang Diyos na mabuti ang Diyos na sa ating lahat. Pagpalain kayo ng Diyos.